Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Thank you! Ayan. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Balik tayo sa ating pandaigdigang broadcast ng Kamao Asero sa Leader News Philippines. Happy birthday muna sa mga may kumplianyo. Oy, hindi na ako pwede magpatugtog ng birthday song. Alam niyo kung bakit? Biglang minumute po ng Facebook. Ang balak po namin mas maganda. Balak po namin mas maganda. Yung aming broadcast officer dito, lalagyan ko ng camera, siyang kakanta. Ayan, siya na lang kakanta para live na live. Si Errol, willing po ako na may divorce sa Pilipinas. Maganda po yan. Siyempre, pag di na kayo masaya, pwede nang mag-divorce. Kung sa akin lang po, ha? Yan po sabi ni Celine Baulete. Ay, Celine Baulete, salamat sa iyong reaksyon. Kayo po, ano pong inyong masasabi? Napapanahon na bang magkaroon ng divorce sa ating bansa, mga kaibigan ko? Alright. Sige. Don't forget to like our page. Mag-comment po kayo at i-share po natin ang ating FB page ng Leader News Philippines, especially ang ating live video ng Kamao Asero para mas marami pong nakakalam sa mga totoong nangyayari sa ating bansa. Mahirap po pagka wala po kayong alam, naniniwala po kayo sa kwento-kwento, naniniwala po kayo sa opinion ng iba, bay magiging tanga po kayo, magiging stupido po kayo. Ayaw ko po kayo maging stupido. You have to know everything. Lawakan po natin ang ating mga impormasyon, kaliwat kanan, harapan likuran, sapagkat ang mga impormasyon yan ay libre naman, no? Accessible, especially dahil po sa teknolohiya ng internet. Kaya't, advantage po natin ang nasa teknolohiya po tayo ng online na wala pong halos boundary. Hindi po tulad ng mainstream media na may certain reach area lamang. Halimbawa, pag sinabing Metro Manila lamang. Pag sinabing Albay lamang. Whereas, Leader News Philippines is a worldwide broadcast na papanood sa mga dako ng mundo. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Sige, ituloy-tuloy muna natin ang mga balita sa ating palatuntunan. Pasay City Police, may bagong hepe na raw. Ayan, sige. Alamin natin kung sino yung bagong talagang hepe ng Pasay PNP sa report ni Paring Boyat G. Paring Boyat, magandang hapon. Pasok! Isang simpleng turnover sa pagpapalit ng liderato ng Pasay City Police ang ginanap sa conference rooms ng Pamahalaang Lungsod Pasay. Ang pagsasali ng liderato ay sinaksihan ni Southern Police District Director Eliseo Cruz at Pasay City Administrator Attorney Dennis Acorda, kabilang ang lahat ng mga precinct commanders ng Pasay City Police at iba pang opisyal. Isinalin ni outgoing Pasay Police Chief Superintendent Noel Flores ang kapangyarihan ng pamumuno kay Police Senior Superintendent Bernard Yang, incoming Pasay City Police Chief, sa nasabing seremonya. Naging madamdami naman ang pamamaalam ni Flores na inrelieve sa kanyang posisyon dahil sa principle ng command responsibility, makaraang masangkot ang 6 na tauhan ng operatiba ng Station Drug Enforcement Team sa umano'y extortion sa isang asawa ng hinuli nilang sospek sa droga na nagsumbong sa Counterintelligence Task Force dahilan upang i-raid ang opisina ng SDEU sa loob mismo ng Pasay City Police Headquarters nitong nakalipas na Martes ng madaling araw. Inamin ni outgoing Chief of Police Flores na may natutunan siya sa insidente kung saan inihayag ang kanyang pagkakamali na anyay hindi dapat magpakampante ang isang katulad niyang opisyal sa kanyang mga tauhan at sa bawat operasyon ng kanilang unit. Samantala, nakatakdang bumuo ng panibagong tauhan ng SDEU si Colonel Yang
mula sa iba't ibang unit at tinagubilinan ang mga tauhan ng Pasay City Police na maging mahigpit siya sa monitoring sa lahat ng unit ng Pasay City Police na kanyang pamumunuan. Live mula sa Pasay City, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo, hindi natin may santabi ang katotohanan na posibleng hindi lamang po nangyayari yan sa Pasay City kasi noon pa man may mga kwento na ng binabangketang kaso po ng drugs. Kunyari may huhulihin at yung hinuling inaakusahan na sangkot sa drugs ay gagatasan ng katakot-takot na pera. Okay, buti na lang yung mga ganyang binibiktima ng ilang tarantadong pulis ay talagang pumapalag na. Dapat kayong pumalag. Dapat kayong pumalag sapagkat marapat na habang naglilinis po tayo ng mga sangkot sa drugs, dapat kasabay at walang pinipili, mapa, serbisyo man, o anong paman ahensya yan ng gobyerno na naglilingkod sa kasalukuyan, kung sila po ay sangkot din sa katarantaduhan, sa criminal acts, dapat silang masibak din kagad sa kanilang mga pwesto. At hindi lamang dapat magtatapos yan dyan sa relief na yan. Di po ba? Dapat, kapag talagang may malalakas at sapat na ebidensya, kasuhan criminally at pati administratively. At kung po pwede, pag talagang napatunayan at kahit hindi pa natatapos yan sa korte, kasi yun nga po ang problema natin sa batas ay there is a presumption of innocence habang hindi pa tapos po at hindi pa na hahatulan ng guilty ang isa pong akusado, di ba? O kaya lang, kung yan po ay may bit-bit pa rin na baril, nasa serbisyo pa rin, siniswelduhan pa rin, di ba? Pero talagang talamak sa mga criminal acts sa halip na serbisyo ng taong bayan, proteksyonan ng mamamayan, ay kakaiba po ang ginagawa ng ilang mga demonyong pulis. Pero alam ko, mas marami pa rin po ang mga mabubuting pulis. At sana po malinis ni Albayalde. Kailan ba magtatapos ang termino ni Albayalde? Sana sa kanyang termino po ay patunayan niyang napatino niya po ang Philippine National Police by leaving the agency totally cleansed. Kasi wala po akong nakikitang mga konkretong ebidensya at mga patunay, mga balita na siya po ay nagsasagawa ng massive cleansing sa PNP. Sa iba pang balita, mga suki, pag-realign daw po ng House Budget labag sa batas. Ayon po sa Senado report, alamin na natin, dala na ni partner Jojo Sikat. Paring Jo, magandang hapon. Iginitito si Senate President Vicente Tito Soto III na malinaw na may nilabag sa konstitusyon na ang House of Representatives kapag ipinilit na i-enroll o i-transmit sa Palasyo ng Malacanang itong 2019 budget na hindi na-ratified ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Sa panayam dito sa Senado, sinabi ni Senate President Soto na kinausap ito ng ilang mga kongresista na miyembro ng Nationalist People's Coalition kung ano yung kanilang maitutulong para ma-resolve itong problema sa budget sa pagitan ng Kamara at Senado. Isa lang yung naging sagot dito ni Soto na madali naman na ma-resolve ang problema kung itong i-enroll na budget version ay yung ipinasa sa BICAM at yung naratipikahan ng Senado at Kamara de Representante, hindi yung na-realign ng House matapos yung pagraratipika dito. Iginit ni Soto na malinaw na may nilabag sa proseso at sa batas ang Kamara kapag pinilit ito na hindi aniya makakalusot dito sa Senado. Ayon kay Soto, simple lang eh. Kung ano pinasa, yun ang dapat i-enroll, gawing enroll copy. Hindi pwedeng galawin. Maliwanag yan, we will be violating the revised penal code, we will be violating the Constitution if we change anything after we have ratified it in both houses.
Itinanggi rin ni Soto yung paratang nitong si Congressman Rolando Andaya, ang chairman ng House Appropriation Committee, na may 25 billion peso na lump sum insertion na ginawa ang Senado. Dagdag pa nitong si Soto na lahat ng mali na ginagawa ng House ay binibintang ngayon dito sa Senado. Mula rito sa Senado, ito si George Sicat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Talagang ang pera po ay nakakasilaw, ano? Bilyon-bilyon po ang pinag-uusapan dyan, ano? Ang sabi yung sinasabi ko nga po, doon sa statement ni Senator Ping Lacson, ngayon po ay nagbababala na ang Senate President na kapag kayan ay ipinasok, isinumite ng Kamara sa Malacanang para pirmahan ni Pangulong Duterte, na hindi yung kanilang ni-ratify, bagkus yung pagka-ratify ng both houses, the House of Representatives and the Senate, ay kinalikot pa ng ilan pong mga hindi mapagkakatiwalaang kongresista, ay paglabag daw mo ayon kay Tito Soto sa revised penal code, criminal act sa madaling sabi. Ayan. So, actually, ang alingas-ngas po ay nakaturo lahat ang daliri ng mga nagsasabing minaniobra, minanipula ang 2019 national budget. Nakaturo lahat ang mga daliri ng senador na nagsasalita kay Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Ayan. Magkakaalaman kung i-disregard ba ng mga kongresistang kasabwat dyan sa sinasabing pagmamanipula ang babala ni Senate President Tito Soto. Pag yan ay nangyari, ay talagang may mga makukulong sigurong kongresista. Mapapabalik kaya sa kulungan si House Speaker GMA kung sakali? Kasi paglabag daw sa revised penal code, criminal act magkakaalaman tayo. Samantala mga suki, isa pang balitang ating panoorin, magarbong pagkatapos po ng Panagbenga Festival sa Baguio City. Atin ang panoorin. Report atid ni Partner Oliver Ligop. Partner Oliver, pasok! Dinagsa kahapon ang closing activity ng Panagbenga o Flower Blooming Festival dito sa Baguio City. Narito ang aking report. Ang Panagbenga Festival dito sa Baguio City o ang tinatawag nilang Blooming Flower Festival ay isang taunang pagdiriwang mula pa sa terminong kankanay na ang ibig sabihin ay panahon ng pamumulaklak. Ito ay sumasalamin sa kasaysayan, tradisyon at kahalagahan ng Baguio at ng Cordillera. Ito ay pinagdiriwang sa loob ng isang buwan simula Pebrero hanggang sa pagpasok ng Marso. Ang Grand Float Parade ay ang pinakaabangan ng lahat kung saan makikita rito ang parada ng musiko, mananayaw at ang mga naglalakiang float na dinisenyuhan ng iba't ibang kulay at uri ng mga bulaklak. Itinampok din ang iba't ibang aktibidad tulad ng mga patimpalak, parada, exhibit, konsyerto at marami pang iba na nilahukan naman ng mga universidad, local government at maging ng mga naglalakiang business establishment. Bagamat naging makulay ang iba't ibang atraksyon tulad ng swan boating sa Burnham Park, tila hindi gaanong naging masaya ang mga negosyante sa taong ito. Ang masasabi ko lang ngayon, parang hindi gaano tayong dinagsa ng tao. Pero nung highlights, doon dumagsa ang tao. Pero ngayon, parang back to normal tayo. So as we compare yung last year, parang mas maraming tao last year. So compare ngayon. Okay lang naman din. Kasi pa-summer naman na eh. Okay. So tao naman talagang dadagsa naman kasi sa weather ng Baguio. Maganda pa rin ang Baguio. Okay. So we still invite yung mga Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano nangyari? Ano nangyari? Saglit ha, naputol yung report natin. Yung report ni Partner Oliver Ligop. Saglit ha.
Bakit nabulunan yon? Saglit. Ulitin natin. Mga sumagot muna. Standby kayo ha. Ulitin natin yung magandang report na yan. Classmate, Digna Dakuya Competente is with us this afternoon sa ating programa. Vinsky Netreco Timon. Mga kakaibang pangalan. Dapat aprubahan na ang divorce sa Pinas sa dami ng separated at namumuhay ng illegal. Mahirap nang ibalik ang dating pagmamahalan pati na ang tiwala kung magsasama pa ulit. Sabi ni Vinsky Nelrocco Timon. Yan. Thank you, Vinsky. Taikon Marabilion. Partner, kumusta ka na? Alan Rangasa dyan sa Kararayan, Tiwalbay, Marina Hapon, Tabi. Darrell Solis de la Vega dyan sa Batangas. Kumusta ko dyan, partner Darrell? Quincy Joel Kahilig sa Quezon City. Magandang hapon sa inyo dyan. Sabi ni Darrell. Magandang hapon, Sir Errol Dakame at sa lahat ng mga nakatutok online. More power sa programa ng Leader Knows Philippines. Thank you, Darrell. Pabati naman po ng aking kapitbahay at kaibigan na nag-birthday noong Sabado. By 18 years old na si John Mark Di Mayuga. John Mark Di Mayuga. Belated happy birthday sa iyo, John Mark. Nag-18 pala si John Mark noong Sabado. Belated happy birthday. At sa mga may birthday po, noong weekend sa belated happy birthday. Yung mga may birthday ngayong araw, may happy birthday sa inyo. Cheryl Kismaro. Yes, agree for second chance. Thank you, Cheryl. At si Ron, nanonood sa atin. May mga kinausap si Ron. Mamaya panoorin po natin kung anong kanilang sagot. Dan Sawaban. Hi, Dan! Diyan po sa Sulu Province. Si Dan Sawaban ang ating kaibigan na mapagkakatiwalaan po dyan sa Sulu Province. Magandang hapon sa inyo dyan, Dan. Be safe always. At sana'y umunlad na po ang lalawigan ng Sulu. Alright, sige. Ready na? Mga kaibigan, balikan po natin ang naudlot na report ng magarbong pagsasara po ng Panagbenga Festival 2019. Okay lang naman din. Kasi pa-summer naman na eh. Okay. So tao naman talagang dadagsa naman kasi sa weather ng Baguio. Maganda pa rin ang Baguio. Okay. So we still invite yung mga visitors to come to Baguio. This Panagbenga and this summer. Especially this Holy Week. Dadagsa naman sila. Bilang simbolo ng pagtatapos ng Panagbenga Festival 2019, isang magarbong fireworks display ang nasaksihan ng lahat. Mula rito sa City of Pines, Baguio City, ako si Oliver Licup, nag-uulat para sa Kamaong Asero ng Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Ayun, tindi ng putukan, ano? Ayos. Thank you, Partner Oliver, sa special report na yan. Saan pa ba ang may susunod na mga festival? Willing kaming i-cover yan. Ha? Yata sa Nueva Ecija papalapit na. Kailan ba yung Sibuyas Festival? Ayan. So, kayo po sa mga nariyan sa mga tourism offices ng mga cities, ng mga probinsya, you can invite us. Pupuntahan po namin ang inyong mga lugar para i-cover ang inyong po mga makukulay na festivities, mga taunang festival para may pakita po natin sa ating mga kababayan at sa buong mundo. Mga kaibigan, napapanahon na ba na magkaroon ng divorce sa Pilipinas? Yan po ang ating survey question sa hapon pong ito. At ipagpapatuloy po natin ang ating huntahan pagkalipas lamang po mga suki ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.